guys, welcome back sa ating channel. Ayan, today's episode, mag-review tayo ng bago nating action cam na gagamitin natin sa ating mga motovlogs sa mga susunod nating travel. Okay, simulan na natin. Ito ang SJ6. Galing ha? 6. Unbox na natin siya. Sa count pa lang, matigas na. Sulit pa sulit. Bola lang yan. Shoutout nga pala sa JKS Gadgets na pinilang ko nito. Mura, affordable at sila madaling puntahan, madaling hanapin. Meron sila sa Lazada, sa Shopee. Pero ako mismo personally pinuntahan ko doon sa shop nila. And very accommodating sila sirs na nabutan ko doon. Okay? Ito yung action cam. Kita nyo? Yan na. Okay? Action cam. Kasama na yung waterproof casing. Ayan. Okay. Try natin siyang tanggalin. May double lock siya. Double lock. Medyo mahirap buksan. Ano ba ito? Talian nyo! Ayun. Okay. Silyado, pwede siya talaga sa pantubig. Ito yung pagkukuha ka ng video or mag-shot ka ng camera. Ayan, ito yung power button. Try natin tanggalin. 5 seconds. To display. May display sa harap. May display sa harap. Meron siyang display rin dito. Linaw, no? Ayos. Okay. Try muna natin. Casing. Submerge. Para gusto nyo sa submerge sa tubig, lalagay nyo siya rito. Ano pa kasama ng casing? Marami pa siya eh. Actually, meron siyang holder, mga bracket, wire, charge nyo siya or like to sa mga laptop or computers nyo. Bracket ulit sa base. Yeah. Holder sa bike. Sa bike to sa mga manibela. Ayan. Casing, bumper case. Gusto niyo siyang tanggalin sa pinaka dito. Pwede niyo siyang lagay rito. Para secure pa rin siya. Ayan. Madalas to siguro sa mga ride na malapitan, malalamig, or hindi na ulan. Pwede ito. Base ulit. Ang dami ah. 3M na pandikit. Ayan. Mga brackets para sa mga mountings. Oh, another takip. Reserva para dito. Ayan, dalawa siya. Oh. Yung mga ano natin. Pangalawa. Pangatlo. Meron siyang cloth. Stickers. Dalawa. Sa lahat, manual cam. Ayan. Ano nyo mga ka-HomRE, pag bibili kayo ng action cam, hindi pa kasama memory. So, bumili na rin ako ng memory. Ayan, kasama na 32 gig pang starting. And, meron ding freebies. Ayan, freebies siya. Ah, talaga naman. Panalo. Pinasaludohan kita. Hey! Ang overall, nagastos ko is around 6,000 pesos. Pero, sulit na. And, siguro sa mga susunod na vlog natin, test natin siya. Nadinig ko na yata yan. Ano yung kanyang performance. Kung malinaw ba talaga siya. Pag ginamit. Ayan. Actually, pag nag-check kayo sa Lazada, may mga package deal. May mga kasama pang mga chin mount. Sa akin kasi meron na akong chin mount. Meron na akong lapel. Ayan. Kaya lang, meron siyang speaker na nabibili. Hindi ko pa nabili. Dahil wala silang stock. Pero sooner bibili tayo. Para meron tayong mount doon sa ating helmet. Ito ba?
Siyempre, iba pa rin yung lapel ka, mas malinaw, maintindihan. Okay? Paano guys? Sa mga susunod na vlog ko, abangan nyo, ipapakita ko kung ano yung naging resulta ng resolution, kung talaga bang malinaw si SJ6. So, para sa akin, sulit na to sa ganung presyo. Kasi sabi nila, kayang tapatan si GoPro for starter or beginner na nagmo-motovlog or any adventures na gusto nyo. Sa akin, gamit na gamit to kasi nagmo-motor ako, nakakit ako ng bundok, nag-airsoft, malaking bagay din to. Okay? Like sa mga bago pa na sa akin channel, please like, share, and subscribe para lagi kayo updated sa ating mga videos. Okay? So, sa mga susunod na araw, papakita ko sa inyo kung ano yung resulta nito. I-mount din natin to sa helmet. Okay. Hanggang sa muli. Babush!